Si Mami, pakulo pa si Bird. Pakawala mo na sila. Kuya Axel. Oh, no. Open mo na big. Yung big. Yung big cage ang open mo para masama mo si Duck. Ayan, this one. Pakawala na si Duck. Bilisan nyo, Duck. Bilisan, pakawala si Mami. Yan na. Lumipat na si Duck. Oh, sumunod na sila. Oops. Sino pa wala? Hey. What happened? Hey. Hey, sir, pasa sa loob. Sa loob. Oh, bilisan mo. Gumugulo. Alam ka. Dakula. Look, what happened to Dakula? Help. Hey, pasok na doon. Dakula, I see the Pikachu. Ginawa. Yup. Si kulit. Lumabas siya. Hey. Pasok dun. Hey, let's go. Hey. Ginawa, Duck. Let's go. Ginawa, Duck. Come here. Pikachu. Ayun, sa Pikachu. Ayun na. Oh, bilis. Pikachu. Ginawa, Duck. Oh, sige na Duck, kaya pumasok. Ayun, pumasok sige na Duck. Oh, Stig. Oh, hey, you missed the fly. Huh? Wait. What? Here! Whoa! Come here. Let's go. Ooh, look at that. Ganda. Wow. Ang bibilis. Go. Hey, Duck, fly. Yeah. Oh no! You love it? Yes? You like it? Oh. Tara na. Let's play. Taas lahat sila. Let's play. Wala. Ginawa, Duck. Come. Pikachu. Hey. Dakula. Come here. Ikaw tiga-solo to eh. Tara na, Dakula. Ang pait mo, Dakula. Hindi ka na kami napakain ni Kuya, no? No, apap. Ang pait mo na. Apap na dito. Apap na. Yun, apap. This is the Dakula. Ang pangit ng reception ng camera. Wait. Hello, Dakula. Look, wow, ganda. Stig. Ganda ng Dakula. Ganda ng balayibo mo na. Wow! Stig na yung dila. Wala. Oh no! Magagalit sila. Huwag mo ba ang punch ball? Oh. Where's Duck? Yan na. Yan, sa ulo na naman ni Daddy si Dakula. Dakula is in. Hey, Duck! Come here! Please! Play tayo. Duck, come here. Hey, miss. Na-miss ka namin, Duck. Na-miss ka namin. Kanta ka na nga. O, saan ba kay Kuya Axel? Kay Kuya Andre. Kay Alexander. Yun. Hey, play sila. Huwag mo lang isip. I can't duck. Hey, I Duck. can't duck. Hey, Duck. Come here. Oh, no. Sorry. Come here. Ayaw. Ayaw mo na. They love playing mo na. Duck. I'm on duck. Duck. Ulit kasi. Ayaw ni Duck. Mamaya. Sama si Duck. This one duck. No. This one duck. Uchi. Duck, quiet. Oh, bilis si Duck. Oh. Papasikang gilas na naman si Duck. Wow. Pakitang gilas na naman si Duck.
Hey. Oh, tingnan mo may bahay-bahay. May bahay-bahay sila kulit dun. Daddy dog. May bahay-bahay sila dun. Daddy dog. Daddy dog. Daddy dog. Ayaw nga ni Duck. Duck, come. Daddy dog. Hi. Daddy dog. Ayaw ni Duck kasi ng ilang araw si Duck nakulong. Kaya ayaw ni Duck magano. Gusto niya lang lumipad. O, sama ko ya. Go. Oh, mo ano yan. Oh. Hey, this is a big hook. Oh! Nasa ulo ko lang lagi sila. Hey, this bonding time nila. Hey. Si Duck kasi tagal mo kinulong. Hindi nilalabas mo eh. Hey, she look cute. Hey. Hi, Mandy. Hey, hey. Bonding nilang dalawang. Yan. Kasi isa. Hey, what are you doing? Come in. Come in. Pikachu. Oh. Pikachu. Gusto lagi sa ulo ko si Pikachu. Hey! Hindi maka... Daddy, my dog. Hindi maka si Kinuha Duck. Kasi Daddy dog. si Duck wala sa ulo ko. Hindi si Pikachu eh. Daddy dog. Wow! Daddy dog. Uy, uy. Dog. Oh yes, Duck. Duck, sama ka dyan, play tayo Dog. Dog. ni Kuya. Ni Kuya Axel. Oh, no, yun na naman siya. Yung isa na sa cellphone ko po, guys. Hey. Ito gusto na rin sa cellphone. Oh, video ka. Oh, yes, yun. Hey, yo, hey. Tapos papanood natin sa internet na lang, ha. Oh, ikaw yan. Hey, hello. Hey, what you doing? Are you okay? Huh? Mga camera rin yung dalawang to eh. Lalo to si si Pikachu. Ang kulit si Pikachu. No. Hoy. Nagpapalamig. Yan gusto ni Duck. Frozen. Yeah, gusto ni Duck yun. Nasa lalo doon. Just banding ka. Banding sila dalawa. Why you do that? Uy, head to head. That's her nose. That nose. Your kisses that nose. Alexander Key. Paano yung gigilin si Duck? Stop. Why your hands? Why hands? Hey, what's your hands? Hey, Duck. Hey, Pika Duck. Hey, Pika Duck. No. Pikachu. Oh, Pikachu. No, tulog si Kuya Axel. Banding sila. Kasama siya dyan. Aircon silang dalawa. Hey, what you doing? Si Pikachu makulit yung cellphone. Mamaya pa ako na ako. Okay guys. What you doing dalawa? Kulit ako. Gusto nyo makita sarili niya sa cellphone. Gusto nyo makita yung sarili niya sa cellphone eh. Ayan na siya. Sama. Ay, plastic yan. Ay, tarito ko. Pero dito kinuha, Doc. Hey, come here. Yan. Ayaw ko. Come here, kinuha, Doc. Ayaw ko sa mama. Makulit talaga. Tingnan mo ginagawa na yun, oh. O, yan, oh. Ginagawa ni Kadacho. Ay, Pikachu. Hindi yung sarili niya. Hindi yung sarili niya eh. Ay, kumisira yung camera.